Go! Go! Sarado ba? Mahal na mahal ng gas, biyahe pa ng biyahe. Tayo sa unahan? Eh kaso hindi na yata abot.
mura yung gas. Sa uno. Sa uno, mura yung gas. Uno gas. Hindi lahat, may mahal din. Bago ay araw-araw ba naman? Araw-araw ginagamit. Gamit na gamit. $100. Abot ba? Pero kayo basta ng lawas, dati ko natalipon, may pakido-kido kapagad, titik sa aming mga sikip, labyo ka ni mga kamot, tsa-tsa ako ka, kayo ay sumayaw, kayo basta ng lawas, dati ko natalipon, may pakido-kido kapagad, pitik sa ni mga sikip, labyo ka ni mga kamot, labi na tsa-tsa ato ka, ikay ka na, kaya ang pag-ibig, yo, una ka na. kaya ang pauwi, nagkaroon pa rin at Mga idol, punta na.
DJ RJ. Shout out! Ha? Hindi ko alam. Anong update? Ah, baka may trabaho pa. Wala nagda? Tuloy mo na. Kailangan mo na lang kape. Siguro. Dapat pa talaga may arte yan. Para di kayo tuloy dapat dili ka magkilapos sa ako kay dili mo kwarta kundi para sa ako sa katawan. Kami na benepisyo sa inyo. Kung apa, may sirado. Doon, di ba mo doon na kami
Ayaw. Bali na lagalag.